Dapat ngiti-ngiti ka din. Kaya na, ngawit ng kamay ko. Oh, isa pa. Proudly present ang tatay ko nga pala, mga boss. Di naman sa hinahype ko yung tatay ko, pero the best yan. Happy Father's Day sa'yo, tatay. Ang tatay kong masayahin at syempre, maalaga. Tingnan nyo. Oh, yung tatay ko. Oh, 'di ba? Tapos pinagtimpla kami ng kakabango lang namin diyan, mga boss, pero hindi man kami nang hingi. Tinimplahan pa kami ng kape, 'di ba? Isa si tatay sa mga simbolo ng pagiging kablasanon na nagsumikap at nagsipag para makaahon. At napaka-supportive na tatay. Kakaasikaso niya lang yan sa mga kalabaw niya, pero game na naman siya sa mga kalokohan namin. Love you, tay. Ingat. Hi ka, tatay. Hi! So, nag-almusal ako. Almusal, tanghal, ano pala, merienda. Mapula-pula tayo ngayon. At ito yung best father in the world. Oh. Sinachop-chop na yung ano natin. Lechon. Ayan siya. Oh.